Sinabi ko meron parang ganun sinabi ko kanina, di ba? Judicial discretion, o kaya pagka may nalaman dyan, may nangihingi, may corruption. So, I'm reserving comment on that until may gasap kami. Ayun talaga nakakakuha niyan Talaga parang sa akin, extremely negligent. Walang excuse doon Ang lakas-lakas, very high profile case. Rape with murder. Tapos meron pang 2 murder. 9 counts of life imprisonment. Dapat nag-ingat ka. A normal man, a man of good sense should be asked. Tanungin ko muna Secretary of Justice. Tanungin ko muna ang Presidente rito. Tawag ko na Presidente. Pagdating doon sa mga drugs. Tanungin niya muna ang Presidente. Papabawalan ba natin ito? Nalalagay ang Presidente sa alanganin. Because lumalaban ang Presidente. Tama sa drugs, tapos naman siya. Kawawalan niya on his own. Tama yan.